Timahan sa Bataan. Saka yung dalawa pa. MTKR, Jason Bradley at Henry Girona 1. Nasa video natin ang spokesperson ng Philippine Coast Guard NCR, Pedro Luzon, si Lieutenant Commander Michael John Encina. Yan. Magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa Double Wings, Double D. Magandang hapon po. Sir, ma'am. Napakatipid, sir, and ma'am worker. Magandang hapon po, sir. And nahingi mo na kami ng update. Magandang hapon po. Yes, nahingi kami ng update sa airport para po mapalutang na yung Terra Nova. At ano na po ang nangyari sa Mirona at saka sa Jason Bradley. Yes, tama po kayo dyan, ma'am. Continuous po yung ginagawa po nating containment effort for company po, the Malaya Towage and the Harbor Stars. That continues to provide the effort po sa pagkilang dito at dito. Grabe ang sikip. Galing, oh. Ayan na, sisimento niya. Pinapatak. So, they issue for the report
1, 2, 3. The grounds from the shoreline po is like around 300 so from the ground zero po may parking. Yes, from the ground zero, sir. From the ground zero po, meron pong 400 Yun! Dali! Pero sa pumipunta sa Jason Rocky, kumusta naman po yun? Jason Bradley po Alin? Ay, pagsubuksan to. May mga kahoy pang natira pa. Binawi ko muna, yung Merola, nakalutang ba siya o lumubog
those items, sir, no, we have ongoing investigation na rin po dyan. And ito din po yung isa sa mga tinutukan po ng ating mga kasamahan sa ibang ahensya na concern po dyan sa ganyang mga issue. As to it naman po kung saan dadalhin po yung oil na makukuha dito po sa mga barkong ito, we are in coordination po sa may-ari at postage transport na involved po dito kung saan ang kanila po dapat na buhanin ay accredited po natin na waste disposal company at yung kanila po waste disposal and treatment facility na kaya po para po na yung mga export ng Mani. Seaworthiness. Pangkilig ka na. Yung report na wala na. Focus on the audio.